Hey guys, so ayon meron tayo ditong isang bagong Exoterra Nano Tall Terrarium. So, ang gagawin natin dito ngayon guys. Ibubuksan e, na natin para makapag-rehouse na tayo ng isang Arboreal Tarantula. So, ano pa na natin Tara! So ayun, bubusisin muna natin itong ating Exoterra Nano Tall Terrarium. So, unang gagawin natin, guguntingin muna natin itong mahirap dito na guntingin. Hmm. Hirap. Hirap. <laughs> okay, so una unain na muna natin itong nakarap na plastic na ito. So, tignan natin. Ooh. Amoy bago. Okay, so sa side natin guntingin para mas madali. But first, tanggalin mo natin to Ayan. Ayan. So, continue na natin. Yun, oh. Tunog bago. Ayan. <laughs> so, check muna natin tong kanyang top screen. Ayan. Medyo okay naman. Ayan. Firm. So, yung mga lock. Tignan natin kung loose. Ayan. Hindi naman. Ayan, oh. So, ito yung kanyang top screen, guys. Okay naman siya. So, ayun. Ang titignan din natin, yung lock niya dito sa baba. Yung front door niya, kung okay to. So, pag okay to, set up na natin. Ayun, okay naman. So, ayun, set up na natin. So, ayun, meron na siyang curb bark dito. And then... Meron na din ako dito yung mga clay balls pang drainage niya mamaya. So, ano pa natin natin guys? Tanggalin natin tong cork bark para mailagay na natin tong kanyang magiging drainage. Ayun. so ilagay na natin. Okay, tignan natin kung kasya na yan. Hindi. Okay, so ilagay na lang natin to lahat. Ayun, sakto. Okay, pat natin. I-level level natin. Ayun, oh. Level na level na. So, ayun guys. Nalagyan ko na din ng cloth. Pang, pang harang doon sa substrate. Papunta doon sa mga clay balls. Para hindi maging damp yung substrate. Pag na over natin. So, ayun. Napainantay natin. Roll cinema. So, ayun guys, nalagyan ko na din ng substrate and then ng water dish yung cork bark. Ayun, oh. Diba? Tsaka, binasa ko na din. So, kung napapansin nyo, wala siyang halaman. Kaya, kasi, unubusan na ako ng halaman dito sa bahay. Kaya, ang gagawin natin ay ganito muna siya. Tsaka na lang natin bigyan ng halaman pag meron na ulit akong supply. So, ayun. Ito na ang pinakaintayin natin. Yung nire-rehouse natin na tarantula. So, ito na guys. Hindi ko na patatagalin. Yung nire-rehouse natin na tarantula. Eh, ito yun. Ayan o. Oh. Lucky. So, tama kayo guys. Yung nire-rehouse natin ay isang Singaporean blue tarantula. Ayan siya. Ang oh. ganda. Hindi na siya masyadong blue kasi adult na siguro. I mean adult na pala adult na to. Yun oh. oh, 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 oh. <laughs> so yan siya guys oh. So, Ang laki ng kanyang abdomen. So sana premolt na to. I mean, kung hindi man to premolt, sana gravid. Pero I doubt kasi hindi naman nag bridge yung pinag ko nito. I mean, yung pinag ko. So, yun o. Oh. Tignan nyo. Yung 8x8 na yung 8x8 na takip ng Exoterra natin. Kasize na lang niya. Yan so, ilagay na natin siya dito. Ganda. Ganda. Ooh, so ganyan natin para dumiretso siya dun sa may kanyang cork bark. Okay, let's poke, poke. Oo, oh, dan. Oy. Ooh, bilis. <laughs> bilis naman na tarantulang to. Yan ang ganda. Medyo hairy din pala tong mga Singaporean blue. mga Singaporean talaga, mga hairy. <laughs> Joke lang. You oh. know? Nagbo-bolt-bolt? Oh! Okay, oh yun. Nak. <laughs> yan, dyan ka na. Ayaw niyang pumasok. Nako po. Ang <laughs> hirap nang papasokit yan. Up. so, nag-bolt siya palabas. So, buti na lang. Mayroon akong catch cup dito. Yung pag paglagyan niya kanina. So, yung tinak ko na din yung touch niya para di na siya dumiretso palabas ulit. So, ayan yung ating Singaporean blue. O mas sa scientific name na Omotimus. Blah, blah, blah. Ang <laughs> hirap ay pronounce yung pangalan nito eh. So, Singaporean blue na lang. Yan ang ganda. Oh. <laughs> ang gandang tignan. Ganda yung kulay. Mabuhok. Tsaka maganda din yung enclosure. Kulang lang ng plants. Pero lalagyan natin yan ng plants sa susunod. So, ayun yung ating... Singaporean blue tarantula and then kung ayun na yun lang naman so ayun kung nagustuhan niyo itong ating pagre-rehouse wag niyo kalimutan mag-like and then mag-subscribe din kayo peace bye bye